nilagay yung simento kaya di ako nag ano, taga maano.
Like itong sa itong sa inutan mo. Bako na naman smooth itong pagpondo mo, oh.
Bugos. Binaba mo? Binaba ko. Parehas mausok. No, painutan mo na yun. Iya. Tika niyan magtangod. Tika. Sige na. Wala pa makita sa bahay. May motor, JP. May motor.
high school pala, Sipokot. Sipokot National High School. Tara, Sipokot. lababo duman sa Arong, Ano ta? sa Laog. Sinara ko so ano kang So, tubig? Oo, sa ibaba ka to. Tapa ano, paano maski naka-off na baga so faucet? Oo, nagtuturo. Try open ko na lang ito. Ay, minsan-minsan lang paka-open pag nga ano, ginamit kidiit na oras. I-off girari ta nagtuturo. Oo. Maski isara, maski fully close na sa faucet. Nagtuturo. Kaya ano girara, i-off sa ibaba.
ka tong sa ibaba na pitan pa ano mapasara pa to o ang pa-open pa wala. Oo. Ito nga ni. Naalin mo ito. Oo, may lubak. May sarada na ito sa ibaba. Dahil dapat talsikan dito pay. Oo.
Pag pauli pala ni Duda, anong oras mo nagaling sa Antipolo? Ano, 8:30. Nabangge. 24. Matraffic pa ang Arca. Pakunaw. Ora itong traffic. Tabang kami nag-abot 5. Mga 5. Mga 5:36. Mga siyam na oras ang asong biyahe. Halos. More or less. Siyam na oras ka. Sobra sa nakidigdirang minuto. Tapos dahil man ka mo nagkaon. Mga ano lang. Nagkaon ako sa auto. Sininyo dahil nagkaon kami sa auto. Oo. Sininyo dahil nagkaon kay Maluto. Tabaho kami nag-ali. Nagkaon na siya. Ay, Ako, nagkaon akong Maluto sa auto na. sa may side. Duman pa ito sa Laguna. Sa ikaw nagpalitan. Sa Quirino Highway. Dae. Ito. Sa- Quirino Dae. Bago mag-alat, bago magpagbilaw. Duman sa Brentwood baga. Dumaan. Sa Brentwood bago magluwas sa highway, ako na nag-drive. Oo. Pinirot si ninyo. Pag abot naman sa Quirino Highway, siya naman. Balik naman. sabi ni tingapod ko si Tacho ng
So inot pag mapakasal na da si Ate Mary at mapas da. Eta ma-aeroplano sa ma-aeroplano na sana ka mo. Oo, yun Ako ang sabi. mabok. Oo. May promo sa Cebu Pacific pero hanggang November pa sana. Oo. November 2024 pa sana ang travel period. Pag nag-promo na ito nasa kupla sa February, mabok ako. Oo. Sabihin mo si Papa si Tita mo malo, sabihin mo isisend ako so pangaran sa kaso birthday. Pangalan ka sa birthday. Oo. Ay, di day man. Dahil naman na pag promo dahil naman na 20% discount sa senior citizen. Day ito. Dahil naman sabihin mo lista sa pangalan so birthday tapos so senior citizen ID tapos itong kugirare sa hindi ma-discount pa. Tapos inabot ko man kay Ma kung paano kita makaduman sa sabi auto ni Saan? Tito Edi duman sa Laguna mo ito Iya. kasya kita Fortuner tapos iniiyo ka siya na. sabi man ni Ma kung di daw kasya magmotor na lang ka si Kuinin kasi Kasyaw. Apat dyan. 5 degree. Kaya basta hindi sa Fortuner dako pati likod. Kasya na ito mga auto. Pwede man Fortuner tapos so Altis. Altis so Kotse na ba ako? hindi ko ito naisip nangarap kita natanda ko Fortuner na Bata pa ka-graduar nga ma-review pa si Juma. oo Ma-review pa. Bayad pa sa review mo. Do? Mahal ba kung man masyadong mahal ang pag-review? Yan sa pero una ko nag-test na siya Ikaw man. sabi niya kaya may mga klase na siyang nag-test na tapos nakapasa na may nagluwas na napol kung March ata ito Yan talaga. Exam na sa mga kaklase yung di ipatapos. pero iyo Yan pero siya ma-review siya ta. Maray-maray ang pag-exam niya. oo Hindi ka naman agad yan sa lubak-lubak. Dapulo na lubak. Hindi ka na sa gilid.
Santo Domingo may party da sa aga. May contribution silang 370 ka rito. Ang taon na siya ka. Contribution sa hapon. Nagduman sa araw. Tinawan ni tita mo. Tinawan ko may ito kung 500. Dahil mo tanda kung may pantalong kang ito na pang formal. Ha, JB? Grade 1 man, pero siniparo ko na kaya. Sa permit ko na Baka kaya. makaos. So mga short na. Hindi ko na. Saka di ko pa ngayon na linigan sa mga bado. Mga Talaga mo pa naayos ang mga bado mo? Ha? bako so sumapang formal ba ang di ko pa naayos. So short na permit kay gamit naayos mo na ito. At saan na igagamit sa graduation? No, ay Si Tito July yan. mo, Jerry, ang iba kay Jo Marta. Oo. Si China sa Laguna. Sa July ta. July 4. Tinawang ko ito kay long sleeve daddy si Jomar pero baka dahil na gusto. Siguro.
man. Oh, Aday to ba, nagpila to. pa oh. Muna ko ayos na. Ano ini 28 kilometers ali duman sa entrance kang Bukod. Sa 504 tuon duman 504 o 32 minus 4. Hindi na ano mo ito nag-atras. Makaong ka? Eh, pwede man ka. Ano? Ano ang Ito. gusto mo? Puto? Oo, puto mo girata. Pero, pwede mo paka ano ta. So, ano lipatan mo kung ano. Ano? Mainom kang coke? Ano? Natawad na lang na ano. Amo na di ko na diraso. Aran. Ini na lang. Ining plastic na ini. Saan ko lang? Hindi. Mm. Ang iwan na go na JB. Ano ipot mo sana nga ni iniyo. Pakaraya, doon ka mag-agi sa bakong malubak o. Grabe naman ang talagang pag abot sa roadworks dito sa Quirino Lintian. Grabe ang kurakot Naman na. ng mabagalunan. Parang natatapos. Tayo nga na eh. Pero gaayos. Dari ayos man nga ni ang ano. Pag-agi talaga nga. Ayun naman. December ano ba, araw na kaani. Ako yun dyan ang dagdag na. Nag-ibo. So kung December pag uli, O digdi. Digdi ang ano. ang aga, Oo. Digdi ang tig-ayos sa ata or mas natanda ang digdi kita nag-agi. Pero mas alaba itong ano. Nagpundok ito duman sa may baba.
pero deep fried. Ano ko kung gano'n healthy.
Iguapa. Iguapa. Araning ako dyan sa rock. Oo. Hindi kita mag ano kung tinapay. Kagmula na. Sabi ko. Ganyan ko. Maway din naman din. Sayang din mga puno. Maging pag-iliman ito ta. Hanggang yan lang sa puno yan. Tutong ka. Tignan ano. Diyan sa Tahaw. Pwede man ito sa kumain kita sa pwede man yan sa tuo. Hindi ka na sa tuo kung wala dyan sa wala. Ah. Dali na. Oo, may motor. Oo.
ka nagkaon ka tuta, nagpundo ka mo. Kung ano? So nagkaon ka mo. Dahil Oo, sa auto? Sa Eh. auto lang kami Oo! Aran yung kan naman. Nailing mo nang maiwas man nga isa tao. Aran yung sa tricycle. Bata may to. Ano? So nagpundo ka mo. So nagkaon. O nagda-drive habang nagkakaon. Ata si ninyo, pagpauli, dahil man nagkaon, ako man sana. Oo. Di Biskuit man sana ang kinaon ni ninyo. Sa auto nga ni nagkaon ako habang nagda-drive. habang sa inyo. nag-drive. Ayo, pag makaon naman ng mga Ang aray. bagay. Makaon ka ng maluto? Oo, pag nag-iit. Tapos nagawain. Dit lang. Tagal parang may ano. Nakakaso. Yes. orderon mo ano? Maski burger na lang yung kaunang kumain. Saka sa bagay mas magay na nga punta mananggad ta magkaon na tapos mag-snacks na lang. Oo. Nakakaiman nga niya. Sa 7-Eleven may kaunan may nari ganun dyan. May
sa puti, makashoot ka. Oh. Shoot ka na duman, i-straight mo sana yan. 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 Straight yan. Basta ano, straight. Tama na dito. Park mo na, ay pay. Pay. Pay, off mo. Off mo na.